What's up, Hello mga idols. So, kasama po natin si Kuya Chen ngayon. Tsaka yung mga cousins, nandun na po, nauna na sila. So farm tour tayo ngayon for today's video. January 1. May reunion ng Garcia family. Dito po kayo ngayon sa farm ni Uncle Nar. Ito po yung kanyang mga kambing. Tapos dito mga mango farm. Ayan, tapos mayroon siya mga ano doon, mga pabo. Madaming ano, iba-ibang klase ng hayop dito sa farm ni Uncle Nar. Ayun, tapos may kubo sila doon. Andun, nauna na po yung mga cousins ng side ng family ng misis ko. Ayan. Ito po yung kanilang mango farm. Mango farm, tapos doon sa dulo, ano sila, may palaisdaan. Ayan, dalawang malaking ano. Ay, tignan niyo yung kambing. Ayun. Inaabot niya yung mga bunga at saka mga bulaklak. Yan. Siguro mga ilang hektarya kaya to. So approximately siguro mahigit 1 hektarya to. Fishing tayo, marami kasing daw na isda dito. Tara, Jansen. Tingnan natin. Kunin mo si Kuya Tik. Kayo yung si Alan kay Dick, favorite basketball player niya yan eh. Kuya Tik, kaway ka naman. Ayun. Oh, yan po si Kuya Tik. Yan. Tignan natin kung makakahuli sila. Pero maraming daw to. Maraming laman. Mga ilang puno ng manggantuan? So yun, approximately 78 daw na na mango tree tong mga to. Ayan, kasama din natin yung dalawa. Yan. Kaway naman dyan pag may time. Ma! Kaway daw po kayo sa vlog ni Jansen. Halika, Chen. Ayun, nagbo-vlog si Jansen. Ni Kuya Tan, yan. Ito, Chen, kunan mo si May-ari si Don Nathaniel. yan. Don po yung may-ari ng farm, ng mango farm. Kasama natin si Uncle Erning. Lolo Pogi namin yan. Siya po si Lolo Pogi. Nandito na sila, nagpipishing. Mga ilang hektarya ito, Tan? Ayun, mga Chen, 1.7 hectares. 1.7 hectares po itong mango farm nila. Hanggang dun. So, mag-enjoy muna kami ngayon guys. Pag mag-fishing kami. Bye-bye! Ay, karagol na. Marabila, ayan na! Oh, diba? Ito ang aking ang tawag dito? Bulate. Kakayatras mo. Oh, well. Oh, well. Pwede na yan. Oh, di ba? Pwede na yan. Malalaki nang nakukuha ni Tito Jo. Oh, di ba? Kompleto na. Oh, may isang taon tayong may kakainin nito. Mga idol, yan. Oh.
Tayo lang nakakakuha ng mga ano, Tilapia. mga malalaki.